Higit 120 na pamilya sa Talisay, Batangas nananatili pa rin sa evacuation centers 2 taon matapos ang Taal volcano eruption. Para sa detalye, makakasama natin live si Paul Hernandez. Paul? Inip na raw yung mga evacuees na makalipat sa pangako sa kanilang pabahay. Ang giit ng National Housing Authority o NHA, hindi delayed ng paggagawa dito. Actually, target daw itong matapos hanggang Abril o Mayo sa susunod na taon. January 12, 2020, ang araw na huling nasulyapan ng 53 anyo sa inang si Virginia. Ang bahay niya na ilang taon nilang ipinundar ng pamilya. Agad silang lumikas nang pumutok ang bulkang Taal ng araw na yon. Nakatira siya ngayon sa isang evacuation area. Galing siya sa Volcano Island sa Barangay Pulo, Talisay, Batangas. Napakahirap po nang wala talagang sariling bahay. Lalo na po yung mga kasama po namin dito na parang lagi ang tulog mo, hindi komportable. Gustuhin man daw na umalis sa evacuation area ni Hedeliza, wala raw siyang magagawa dahil wala rin naman daw siyang kamag-anak na tutuluyan sa ibang bayan sa Batangas. Tiis-tiis na lang daw muna ang pamilya nila rito. Mag-anak? Wala na pong mga malalayo po eh. Mga taga saan? Yung katulad po ng nanay ko nasa Marikina po, nangungupahan din lang din po. So kailangan tiis-tiis muna? Kailangan po talaga magtiis din, pwede magsama-sama kami sa inuupahan bahay. Sa record ng Municipal Social Welfare and Development Office ng Talisay, may 128 pang displaced families ang nasa evacuation area mula sa 901 na una nitong bilang na pinalikas na pamilya. Sa 3 evacuation areas, nanunuluyan ang mga ito sa Barangay Tumaway, Zone 5 at Santa Maria. May nakalaang relocation area para sa mga evacuees na proyekto ng National Housing Authority o NHA. Na iba naman po ay meron talaga silang bahay dito sa mainland at iba po ay nanunuluyan sa mga kamag-anak. Pero magtatatlong taon na, hindi pa rin nakakalipat kahit isang pamilya sa mga evacuees. Sa Barangay Trangka ang inilaang lupa para sa pabahay. May mga nasimulan na pero meron pa rin daw aayusin. Humiling ang mga evacuees na makalipat na agad sila sa lalong madaling panahon. Evacuate na nga po kami, nag-i-evacuate pa po kami pag may mga sakunang nangyayari na dumadating po tulad po ng bagyo. Ang Talisay LGU nakikipag-ugnayan sa NHA. Hindi naman daw nila pinababayaan ang mga evacuees. Basta mayroong galing sa MSW na may hatid na tulong, di pinadadalhan natin. At yung mga NGO naman na gustong makatulong, dinidirekta na namin sa mga evacuee para mabilis ang pagdadala ng tulong. Ayon sa NHA, Abril hanggang Mayo sa susunod na taon raw ang project completion ng pabahay. Around 400 plus housing units. Supposedly, ang maging beneficiary natin dyan ay yung mga victims ng Taal volcano. Ang pinaka-immediate na kailangan ng province is yung 150 plus units for the families na nasa evacuation center pa. Giit pa ng NHA, hindi raw delayed ang proyekto. Dumating lang daw ang budget sa kanilang tanggapan nito lamang taon. Ivy, tinayak ng National Housing Authority o NHA na kalidad yung paggagawa doon sa bahay. Ayon pa sa kontraktor, may 18 hanggang 20 yung unit kada block doon sa relocation area. Balik sa'yo, Ivy. Maraming salamat, Paul Hernandez.